from Bardeen, Cooper, and Schulifer. Sila yung na-put forward ng successful na theory. Explain yung conventional na superconductors. Lunch tayo, di ba? Good morning, everyone. We are at another episode ng Liknayan.podcast. And again, I am Cherry. Reggie. And today we have a new guest. He is a condensed matter theorist from the National Institute of Physics, Dr. Hauser Villegas. Pwede mo bang introduce ang sarili mo for a bit? Yeah, hello. So, nauna po dun. So, my name is, you can call me Hauser, full name Christian Hauser Villegas. And currently, I'm an associate professor here at the National Institute of Physics in University of the Philippines, Diliman. And my field is condensed matter physics. So I'm a theorist. And I will say more about my field in this Di ba in-head mo, Hauser, yung isang group dyan sa NAP? Anong pangalan ng group? Wala pa kaming official name. Currently under ako sa theoretical physics group. So one of the subgroups ng very broad na field na theoretical physics. Pero yung mostly na ginagawa ko is something about quantum physics, specifically pag involve yung many body system. So pag maraming electrons, maliliit sila, and then they are governed by quantum mechanics, kagaya ng mga materials natin, mga solids, then mostly yan yung tinatrabaho ko. And then pinapasukan namin ng field ng mathematics na geometry at yung tinatawag na topology. So geometry, topology, at saka quantum physics, yan yung pinaka-keywords yung ginagawa ko. Geometry, topology. Okay, maganda pangalan nun. So, pero mahaba siya. So, naka-old school setup pala kayo ngayon. Alala ko sa NIP dati, di ba, pangalan ng advisor yung subgroup. So, Villegas subgroup. Yung ibang advisors ko, ganun yung tawag sa group ko. H-bar. Tawag lang na yun. H-bar. Pwede na. Okay na ata, no? H-bar. Magandang. So, ilan yung, gano'ng kalaki yung group naman ngayon? So, dahil kakabalik ko lang nitong February last year, 2023, after my postdoc stint sa Singapore, sa NTU Singapore, maliit pa lang yung group namin. So, currently meron akong isang undergraduate student and isang graduate student. Pero this coming SEM, merong excited ako kasi may dalawang very good students na excellent students na student ko sa 241 graduate quantum mechanics na napasok sa group ko. Yan. So magiging 4 plus ako. Nice. So mga 10 na ba kayo? Wala pa naman. Wala pa dun yung size. Wala pa. Nice. So, baka magandang upper bound na yun. I mean, hindi ko na makikita sarili ko kagaya kina Dr. Vega, Dr. Perry na sobrang prolific. Mas gusto ko yung focus na advising na hands-on. Tipong hands-on masyado. Parang collaborative kasi yung sa akin. As in, may 50% contribution ako sa research. Ganun yung nakikita ko. So, I think mahirapan ako na more than 10 na students. Ayun. Wow. Cool. Siguro ang question ko is, since ang field mo is condensed matter, when is matter condensed? Kasi yung topic ni Jane, di ba? Soft matter physics. Hindi ko din talaga fully grasp. Oo. Kasi parang understanding ko when you're dealing with condensed matter, parang nasa crystal structure na tinitingnan. Ganyan. Bakit? What makes matter
condensed? Condensed. Okay, yeah. So that's a good question. Wala akong alam sa soft matter, so hindi ako magsasabi about doon. Hindi ko rin alam yung exact na boundary between soft matter and condensed matter. So I think para sagutin yung question na yon, magbibigay na lang siguro ako ng mga examples ng familiar ng mga condensed matter systems, and then makuha natin yung gist ng condensed matter. So yun, sa kagaya sa sinabi ni Cherry, yung pinaka popular na condensed matter system is yung materials, yung mga solids natin, tapos meron silang underlying crystal structure. So pag sabi natin crystal structure, that means yung mga atoms naka-arrange sila in a repeated manner, periodic, paulit-ulit yung kanilang structure. So that's one example. That's one subfield of condensed matter physics. So specifically ang tawag dyan solid state physics kasi they deal with solids. So nagamit yan, for example, yung mga semiconductors natin. Example yan sa mga solids, yung ating mga insulators, yung ating mga typical na mga conductors na nakikita natin sa mga wires, sa mga wiring natin. That's an example of a solid state system. Mas general yung condensed matter in a sense na kasali Dan dito solid sa state. Dan solid Dan state. solid state. So subset yung solid state. Confusion ko to sa totoo lang. Hindi ko alam kung in-interchange ko yung dalawa. So nandun sa loob yung solid state. So yung example ng field na dealing with condensed matter pero hindi solid state is yung superfluid helium. So ang superfluid helium is hindi sila nagpo-form ng crystal structure, periodic structure, at least typical na condition. Nagstay sila as fluid, nagiging superfluid sila. Ang ibig sabihin, kaya nilang mag-flow na walang resistance at all. So under pa rin yan sa condensed matter physics. Ang masasabi natin hindi under sa condensed matter physics, siguro pag naging gas na yung system. So makikita natin yan sa statistical physics, statistical mechanics, pero usually outside na siya sa condensed matter physics. So I would say solid and liquid is considered a condensed matter system. And exotic siguro na example, pinaka-exotic na example, around 60s, I think, 70s, yung mga pioneer sa pag-aaral ng structure ng stars. Marami sa kanila is actually taga-condensed matter physics din. Kasi similar yung physics at mathematics. So may superfluid din doon, pero hindi helium. Superfluid of quarks, superfluid of nucleons. So, ayun. So, So how about temperature dependence? Di ba parang masasabi natin na mas nakita natin yung crystal structure kapag nasa low temp regime na? Yes, so definitely maraming mga parameters na inaaral. So isa doon is temperature, kasi maraming napaka-interesting na effect sa condensed matter physics kapag ating pagbabaguhin natin yung temperature. So halimbawa yung na-mention ko kanina, yung superfluid helium, liquid sila. Pag mataas yung temperature, mukha lang silang normal na liquid. So parang normal na tubig natin. Nagfo-flow sila, may resistance. Pero pag pababaan natin ng pabaan yung temperature, may tinatawag na transition point. So pag beyond doon, pag krinos natin yung point na yan, tapos mas mababa pa yung temperature nun, nagbabago yung phase ng superfluid helium. So pag sinabi nating phase, ibig sabihin nito kagaya ng solid to gas transition, solid to liquid transition. Pero dito, pareho silang fluid pa rin, pero yung isa superfluid. So nagbabago ng phase yung superfluid helium dahil sa temperature. So may mga ganun. At yung mention ni Cherry, yes, that's correct. May mga material na at relatively high temperatures, nagmi-melt na yung crystal natin. So, kunwari, mga metal, tinaasan mo masyado yung temperature, yung effect ng temperature, pwede natin isipin as energy siya na random. So, nagbabibrate na largely yung mga atoms doon sa arrangement until mag-break sila. Then, meron kang melting ng
crystal, masisira. Ibig sabihin ng melting is masisira yung ating periodic structure ng crystal at magiging fluid na siya. So, Paano yan. yung Bose-Einstein condensates? Parte pa din ba ito ng condensed matter physics? Yes, may mga nagdi-deal pa rin ng Bose-Einstein condensate. So, mostly, siya, medyo nasa boundary. Kasi, kasi kasi ginagawa din niya ng mga statistical mechanics at saka yung quantum physics na, for example, physical review A, makakita ka doon ng mga maraming ganyan. So, siguro para lang sa ating mga audience, ano yung Bose-Einstein condensate. Pinaka-signature ng fermions is ayaw nila mag-share nung label ng ID. Spin up, spin down sa first floor. Yung third na atom, ayaw niyang mag-share kasi yan yung signature ng fermion. So, kailangan i-occupy niya yung second floor. Okay? Anti-social sila. Yung other group ng particles is tinatawag ng mga bosons and okay lang sa kanila mag-share. Kahit nandun sila sa first floor lahat, pumarty sila doon. That's completely fine. And yung phenomena ng Bose-Einstein condensate is exactly that. At low temperatures, lahat ng mga particles na bosons, whether it's atoms or bumababa sila lahat sa pinaka mababang floor, tapos empty na yung above. So, perform sila ng parang giant condensate na hindi ginagawa ng fermions. So, yun yung, and yes, ginagawa din yun sa, interested din yung condensed matter research doon. Tapos manifest macroscopically, di ba? So, ito yung exciting sa BECs. Yes, that's true. So, ibig sabihin ng macroscopically is yung sobrang dami na nila na hindi na individual atom or particle yung ating makikita. Tapos, pwede mo siya describe yung bulk properties. Wala talaga alam sa BECs. Yeah, totoo yan. So, ang tawag dyan is order parameter. So, merong trick sa math na merong quantity na i-describe. Tapos, order parameter ang tawag dyan. Ibig sabihin, nag-lump na sila into one giant condensate. So, pag zero yung quantity na yon, ibig sabihin, wala yung lump, wala yung condensate. Pero pag non-zero, ibig sabihin, nag-start na silang nag-condense doon sa ground floor. Kumbaga. May iniisip ako, ano yung mga kinds ng, ano kaya yung properties ng systems na yung iba pwede mag-manifest macroscopically kaya ng BEC o lahat ba pwede? Kasi kahit fermionic ay hindi pa pwede mag-manifest macroscopically itong mga gaya ng neutron stars. Dahil ayaw nga nila pumunta sa ground floor lahat, nagpapatong-patong na lang lang sila hanggang tumaas yung energy levels tapos manifest ka din ng malaking star. Yeah, totoo yan. So, yun siguro yung extreme na case na relevant sa astrophysics, yung pag-form ng star. Pero yung analogous phenomena naman sa mga fermions na instead na BEC kasi ayaw nila mag-share. So, yun sa sinabi ni Reggie. So, di ba, i-occupy nila yung next na floor. So, meron kang parang tall building na occupied yung lahat ng levels. Multiple floors. Tapos above that, depende sa number ng fermions, empty na dito. So, yung first floor, second floor, third floor, occupied sila. So, macroscopically, ibig sabihin macroscopically, sobrang dami ng ating fermion. Sobrang dami ng electrons. So, isipin nyo, Avogadro's number. Ano yun? 10 to the 23, right? Tama ba? Avogadro's. Tama. 10 to the 23. That's 1 followed by 23 zeros. So, pag ganyan karami yung mga electrons, i-occupy nila, makaka-form ka na yung tinatawag na Fermi C. So, para din siyang ball. Imagine yun na instead na building, i-arrange ko siya into a sphere below. Tapos, inside sa ball, may mga fermions na occupied. Tapos, sobrang laki niya. Kasi ayaw niyong i-occupy yung pinaka-center. Ayaw nila mag-share. So, kailangan i-occupy yung outer part until mag-form sila ng ball. In fact, marami sa mga properties ng ating mga metals, yung mga conductors natin, mga wires, dictated by the presence of the so-called Fermi C. Kung ano yung dependence sa temperature, paano sila yung entropy niya. So,
ayun, yun naman yung counterpart ng sa fermions instead of BEC. For your research, kuya, ano yung specifically ginagawa mo in your research group? Yun. So, sa research group ko, so, na-explain ko na yung condensed matter physics, no? So, usually nagdi-deal kami ng maraming electrons. Pag specific na solid state system, so merong periodic na atom. So, merong periodic potential na tinatawag. Tapos, isa-solve namin yon, i-interact yung mga electrons, maraming mga phases of matter na mafo-form. Recently, hindi naman ganun ka-recent, pero yung bago sa condensed matter physics na nakita nila is hindi ganun ka-simple lang yung specifically yung mga solid state system. And ibig ko sabihin na hindi ganun ka-simple lang is actually merong geometric structures na napapasok doon. So, for example, kung narinig na yung mga tinatawag na topological insulators, topological superconductors, yan yung mga example. Kasi bago na-discover yung mga yan, akala nila, iniisip is dalawa lang yung, hindi naman dalawa. So, meron tayong conductor, meron tayong insulator, meron tayong semiconductor. Tapos yung mga insulator, ilalump lang natin into one na pag merong gap, ibig sabihin ng gap is hindi mo basta-basta ma-excite yung electron mo. Parang may empty dito na first floor, second floor na agad. Hindi pwedeng parang escalator or elevator na continuous na available lahat ng spaces in between. So, yan yung gap. Kung merong gap, may electron ka dito, that's an insulator. Hindi mo siya basta-basta hindi ka basta-basta makapag-flow ng current. And eventually nakita na actually within dun sa insulator, kaya pang i-classify further. Merong mga ordinary insulator, ang tawag dun trivial insulator. Tapos meron actually tinatawag ng topological insulator. So papasok yung field ng mass na topology, yung hindi ma-distinguish yung donut at saka coffee cup. Ayan. Itong itong naisip ko din kung ano itong goma na hawak ko ay anong klaseng insulator. Baka ordinary, malamang. Hindi ko nga alam kung baka outside siya ng condensed matter physics. May periodic crystal structure ba yung goma? Parang wala. Kasi sa soft matter, if hindi ako nagkakamali, di ba, they deal with yung mga amorphous material na wala ng periodic structure. So baka outside na siya. Baka outside na siya. I'm not sure. So, Pero yes, it's an insulator. Pero yes, it's an insulator. Papel. Yung papel ay ordinary insulator, no? Naman. Ang papel, dahil galing siya sa tree, wala din siyang periodic structure. So marami actually around the world sa makikita natin na na mas complicated yung structure. So yeah, kaya din I think mas kaya mas nauna yung sinare mo tungkol sa band gaps, di ba? Kapag malaki yung gaps, insulator, tapos pag malapit, conductor. Tapos yung iniisip ko lang ngayon na context ay non-physicist na context din. Kasi sa Korea, ang daming static pala. Hindi ko lang bakit yung mga pinto na dami static. Tapos palagi static na nag-accumulate. So, kapag bubuksan mo yung pinto ng kwarto mo, bigla kang masyashock na hindi ka handa. Ngayon medyo handa na ako kasi alam mo, nakailang buwan na din ako doon. So, ang ginagawa ko na kasi ngayon, naghahanda ako ng insulator palagi o sa utak ko. O pag nakasuot ako ng jacket, ganun ko na. Di ba dahil sa humidity rin yun? Oo, ilig ko. Dahil din. Kapag winter, dito rin masyado malakas yung static kapag winter eh. Oo, lakas minsan nakakaasa. Minsan nag-ready kami na pang discharge. Ayan, ganyan. Bago ka humawak, discharge. Pwede nyo i-ground yung sarili. Pag may wire kayo, i-tape nyo sa skin. Tapos,
Naka-autosili lang siya sa baba, sa may shoes. Meron kayong ground. Inisip ko na naman yan, totoo. Okay pa yun naman siya. Ginawa ko yan sa theory dati dito. Kasi may time na yung door na theory. Parating may static. Tapos ang sakit Ay, niya. oo nga. So sobrang annoyed na ako. Ang ginawa ko, naganap ako ng wire. Tinape ko sa paa ko, sa skin. Tapos nakabitin lang siya doon sa ground. So gumana siya. So magandang example siya sa electrostatics na diba? Iga-ground yung sarili para walang charge accumulation. Nice. So na off topic tayo. Kasi iniisip ko yung binabanggit mo kasi yung insulator, siyempre iniisip ko yung kapag paano ba isipin ng tao yung insulator din o conductor insulator kapag pang hawak ng naka-oriente damit, di ba? O pag may mga so yung pinaka siguro niya, kumbaga tinatawag natin ng phenomenological level. Masabi natin na insulator kapag hindi niya i-allow yung flow ng electricity. Charges. So yung electrons, hindi siya makaka-transfer. Yung conductor naman, yung mga metals, yan yung example ng mga good conductors, yung copper, silver. So ina-allow nila yung flow of electricity, and pag i-zoom in natin, anong nangyayari? Yung mga electron sa atom, sila yung nagmo-move, sila yung tinatawag na conduction electron. Ano naman, yung research mo, topological insulators, so paano yung nag-distinguish talaga ng normal na insulators sa topological insulators? Yung, sabi mo geometry, kaso anong ibig sabihin? Yung shape ba ng material mismo? So right now, hindi specifically topological insulators yung deal ko. Topological insulators around 2005 actually. Kita na yan. Fourth na theory. But nonetheless, ang pinaka-distinguishing factor sa topological insulator, pag titingnan mo yung sa physics yung parang bulk ng material, sabihin ng bulk na property is yung pinaka-ilalim. Yung pinaka-ilalim yung material. Pag malayo pa doon sa boundary or sa edge, hindi mo talaga siya madi-distinguish sa ordinary na insulator. Magkamukha sila. Pero yung kumbaga sa smoking gun, pag meron kang insulator is, although hindi siya nagka-conduct ng electricity doon sa pinakagitna, sa ilalim ng material, doon sa boundary actually merong flow. So yung boundary ng topological insulator, para siyang wire. So ito, para mas ma-imagine nyo. Imagine ito yung insulator, itong phone. So dito sa loob, walang flow ng electricity. So maglagay ka ng voltage difference dyan, wala kang mababasa na current. Pero itong edge, merong nag-flow na electrons dito. So yan yung pinaka-signature ng topological insulator. So para siyang surface charges din. Yes, para siyang surface charges, pero mas special siya na surface charges kasi mas persistent yung current. Hindi siya basta-basta nawawala. Kahit lagyan mo ng impurities yung edges, persistent na nagfo-flow with zero resistance yung current. And yung pinaka-reason doon papasok yung topology, kasi pag meron kang topological insulator, tapos itong air, trivial insulator to, ordinary insulator. Tapos meron akong topological insulator. Merong tinatawag na topological invariant, which is integer lang siya na number. Pag ordinary insulator, tawag doon siya number, zero siya. Pero yung topological insulator, hindi siya zero. So pwedeng +1, -1, +2, -2. Pero dahil non-zero to, tapos zero yung topological number dito, along sa edge, may rapid na transition. Yun yung nagkukos ng flow ng current. Tapos, unlike doon sa ordinary na edge current na sinasabi ni Cherry, yun, sobrang persistent niya. Kahit lagyan mo siya ng impurities, siya, robust. Tapos, ano yung effect nung topological factor? So, if taasan mo yung topological factor, magbabago yung flow ng charges?
Mostly makikita mo yung effect nun kapag may boundary ka na magkaiba yung topological factor, yung Chern number. Pero kung titingin ka mismo sa bulk, as far as I know, wala kang way na ma-distinguish kung tinitingnan mo ba yung ordinary insulator or kung ano ba yung Chern number. Kailangan mo ng edge para makita. What if, halimbawa, instead na trivial insulator and topological insulator, meron kang topological insulator and metal? Meron kang metal. So usually, ang ginagawa ng mga ganyan setup, may tinatawag din topological superconductors na hindi pa talaga nare-realize until now. So yung ganyan mga setup, may mga proposals na actually that's one way ng paggawa ng topological superconductor to combine yung dalawang phases of matter. So topological insulator, lalagyan nila ng metal, tapos titingnan nila paano mag-i-interact yung edge yung mga electrons na nandun sa metal. So in fact, nung nandun ako nasa Taiwan si Reggie ngayon, nung nandun ako sa Korea, mostly yan yung ginagawa ko. Parang tinatawag ko dyan is para akong naglalaro ng Lego, pero quantum mechanics yung kasi kagaya nung sinabi ni Cherry, yung titingnan namin doon sa Korea is theoretically, pero nag-assemble kami nung different phases of matter. Then titingnan namin yung behavior, calculate namin may interesting phenomena na mangyayari dito. So, topological conductor, lagyan ng metal on top, lagyan ng superconductor on top, and then let's see anong interesting things na ma-create. Interesting pala. So ano yung game na ginagawa dito? Kasi imagine ko sa theory part, gusto mong baguhin yung topological constant. Ano yung tawag niyo? So babaguhin mo ba yun? Tapos yung gusto mong makagawa is makapag-produce ng more persistent na current? Or ano yung in mind na goal? Yeah, so may dalawang main siguro na goal pag na-research sa condensed matter theory. And ito yung dalawang to, ito din yung reason bakit gusto kong mag-work sa condensed matter theory. Pwede natin siyang isipin na extreme end ng spectrum. Yung other one is applied in nature. So for example, yung mga quantum computers, paano natin siya ma-realize? So mga proposals is to use topological conductors, may tawag na anions. So may application point of view na objective yung condensed matter. May mga gumagawa nun. So kaya tayo nag-assemble, kaya gusto natin ng current, kaya tayo ganito kasi gusto natin ng mas powerful na microchip or to realize a quantum computer. The other end of the spectrum is much more fundamental, much more basic. And an example sa mga to is marami mga exotic na mga particles, right? Na, for example, sa high-energy physics, tinatry natin hanapin accelerators and all. Ang attack naman ng condensed matter physics is gamit yung quantum mechanics, interaction, iba't ibang mga electrons, kaya na actually natin gumawa ng mga exotic na mga particles. So yan yung isa sa mga motivation. So let me give you an example. Alam natin na sa physics, yung electrons, fundamental siya na particle. May charge siya na negative E, right? Tapos hindi natin siya ma-split. You can cut an electron into two. So it's a point particle, fundamental. Pero kapag meron kang gas of electrons, i-interact sila strongly sa plane, two-dimensional plane. Maglagay tayo ng very strong magnetic field. Yung effect actually nun is, pag measure mo, makakita tayo ng behavior na as if yung electron na split siya into 1/3 of a charge. So that's one thing na nasa fundamental level ng condensed matter. And counterintuitive siya, diba? Kasi electron is fundamental. But if you throw in quantum mechanics plus interaction plus strong magnetic field, then they will start to behave as if 1/3 na lang yung charge. 1/3 electron ka na nag-roam around doon sa sample. Ang tawag doon is fractional quantum Hall effect. So, that's one example. Gabi.
Yeah. So, So yung binabanggit mo kanina tungkol sa quantum computing, yung as a recent trend sa field. Yeah. So may mga gumagawa nun under sa condensed matter. Paano mas ma-realize ng quantum computer? Paano buwa ng mas robust na hardware sa noise? Kasi yung problems sa quantum computers, bilis niya masira. Doon tinatake advantage yung mga aspect ng topology. Kasi topological, mas robust siya. Wala kang makialam sa slight deformations or change Hamiltonian. So, hindi ako mostly nag-work doon, pero yun yung pinaka-gist. So, doon magsilabasan yung mga Majorana fermions na hindi pa nakikita sa high energy physics, pero kayang gawin sa condensed matter physics. So, kayang split yung electron into two sa topological superconductor. siguro for the next question, as a theory person, as a researcher who does theoretical research, paano yung contribution ng condensed matter theory with yung mga experimental research or more practical applications? Okay. So, kung madagdag ko nga lang din muna, curious ako kung ano yung gusto ma-realize ng mga tao sa high temperature supercon. Sabi mo kanina, wala bang theoretical explanation pa hinahanap din nila? Siyempre yung experimental hinahanap din nila. So, yung theoretical explanation din ng high temperature supercon ay robust na din ba yung field o yung description kung bakit siya mangyayari sa halimbawa 100 Kelvin o room temp? Okay. So, yeah. So, yung about dun sa supercon, I think i-divide mo na natin. 1957, yung tinatawag na conventional superconductors, ito yung na-explain na tawag natin doon BCS theory. So, from Bardeen, Cooper, and Schrieffer, sila yung na put forward ng successful na theory explain yung conventional na superconductor. Ano yung napaliwanag ng BCS? Yung conventional mga 3 Kelvin sa superconductor? Oo. So yung mga simple na mga tawag na simple conductor like yung Coverley-Owens originally, which is mercury. Simple na superconductor. So, si Bardeen, Cooper, and Schrieffer. So, trivia pala sa audience, itong si Bardeen, siya yun lang yung only physicist na nanalo ng 2 Nobel Prize in Physics. So, yung first na Nobel Prize niya, condensed matter pa rin, related doon sa question din. Nanalo siya dahil sa work nila sa transistors. So that's isa sa mga outcome ng condensed matter physics research. Pag-aaral ng mga semiconductors, ito yung ginagamit natin sa mga cell phones sa computer. Nanalo siya ng Nobel doon. Then, para siguro i-prove na hindi tsamba yung Nobel niya. So, work siya sa superconductivity. Then, correct explanation, nanalo siya. Noong 1980s, although tinatawag natin siya na high-temperature superconductor, yung high-temperature superconductivity, hindi pa rin siya ganun ka-high in the sense na hindi siya room temperature. So, isa pa rin yan sa mga dream ng mga condensed matter experimentalists mostly. Paano maka-create the room temperature superconductor at ambient pressure. So far, wala pang successful. Yung mga cooperate, kaya sa tinatawag na high temperature superconductor, ibig sabihin relative dun sa conventional superconductor na na-explain ni BCS, mas mataas yung temperature nila and within na sila sa range ng liquid nitrogen. So mas madali na silang gawin sa laboratory. Nonetheless, malayo pa rin sila sa room temperature superconductor, hindi pa nagagawa. So, quick, bakit interested tayo na sana magkakaroon ng room temperature superconductor?
yung transmission lines natin, pag mag-ano tayo ng power transmission, electricity na, maraming waste yan kasi dahil sa resistance. Yung energy during flow, nawawala, and then we're paying for it para transfer. So imagine if meron tayong room temperature superconductor, gagawin natin silang wires, gamitin natin sa mga electronic and electrical appliances natin. So magiging sobrang efficient siya, walang waste. So mas maganda siya. Okay. Mas marami tayong matitipid. So, yun. I remember recently, di ba, may na-publish na, sabi nila, nakagawa daw sila ng room temp semiconductor. Every Pero, year yan. LK. Pero binawi. Yeah, maraming controversy sa superconductor. So, ganyan siya kada-dream. Tapos makikita mo rin, yun, ang daming nag-fail. Siguro, about this topic, yung sasabi ko lang is, commonly kasi pag naririnig ko to, may mga naririnig ako na nagko-comment na parang it's bad science daw, na parang it's putting superconductivity na research sa bad light, bad name. Pero ang other aspect na masasabi ko rin dito is makikita natin mag-produce ng paper, then people all around the world gustong i-replicate. Basahin yung paper, i-peer review, gustong i-replicate. Makita after natin yung pinaka-process ng science dito. Kasi hindi nagsasurvive yung mga sloppy clay. And that's exactly how science works. Kung hindi science, aabot yan ng 5 years, 10 years, maybe decades or millennium, naniniwala pa rin yung mga tao. Kasi walang self-correcting na nangyayari. That's true. Tapos, pronounce nga yun sa superconductivity, di ba? Kasi holy grail talaga yung pag-realize ng high temperature supercon. So, kapag nag-claim ka ng ganun, yung buong mundo is out there to disprove you. So, sila yung mga mag-realize sa boxing. Kahit yung mga detail ng plots nyo, i-examine yan, i-zoom yan, nangyayari dito, paano nyo prepare. So, hindi magsasurvive yan. So, ano yan? So, mag-survive lang talaga ako yung tunay na high temperature supercon, di ba? Kung ma-realize na nila yun. Yeah, hopefully. Pero hindi natin alam. Wala din theory yung sabi na bawal. Although, for some reason, hindi din siya na. So, we don't know. Yung BCS ay napapaliwanag na din yung high temperature room temp supercon. O, ang nasasabi lang is hindi siya dinidisprove. Hindi lang na dinidisprove. So, yung pinaka-problem sa superconductivity is yung origin. Sige, so parang mag-form ng superconductor para mag-form ng superconductivity. Ang nangyayari kasi yung mga electrons natin sa material, nagpo-form sila ng pair. Po-form sila ng partner kasi na-mention ko kanina na yung electron, fermion sila. So, ayaw nila mag-condense into ground floor. Ayaw nila mag-share. Diba? Hindi sila bosons. Pero merong trick na nakita in nature at ito yung amazing is pag nag-pair yung fermions, nagmumukha actually sila ng bosons pag nag-form sila ng partner. So, ang ginagawa ng superconductivity is yung electrons, form sila, partner-partner, ang tawag doon Cooper pair. Once nag-form sila ng pair, pwede na silang mag-condense into a ground state and ganyan nangyayari yung superconductivity. So, lahat ng superconductors, including high temperature, possibly room temperature, alam natin na dapat may Cooper pair siya. Ang pinaka-problem sa theoretical physics, theoretical condensed matter physics, is ano yung origin ng pairing na yun. So, si BCS, na-explain nila yon gamit yung phonon. So, yung periodic na arrangement ng atom sa isang crystal, nagbabibrate sila. Paglagyan mo ng quantum mechanics, yung vibrations na yon nag-behave as particle, naging phonon sila. Yung phonon na yun, ginagamit yun ng electrons para mag-form ng pair. Parang nag-exchange sila ng phonon. So, isipin mo, dalawang person, nagpapasahan ng bola. So, dalawang electrons, nagpapasahan ng phonon. Kaya nila mag-form ng pair. That we know. Pero sa high temperature superconductor, wala pa tayo consensus bakit nagpo-form ng Cooper pair, bakit nagpa-partner yung electrons in the first place. Okay. So, yun. Let's siguro for our final question. So, meron tayong mga physics majors and siguro in general audience. And if they want to
pursue a research in theoretical condensed matter? Correct. Ano yung advice na mabibigay mo sa kanila? Okay. Yeah. Siguro yung una kong every time may nagtatanong sa akin ng advice, kasi marami rin ako interested sa theoretical in the first place. So yung una ko talagang sinasasabi, front and honest, is that theoretical physics is difficult. So ayoko bigyan ng illusion na madali siya. Okay. Pero pupunta tayo sa physics, pupunta tayo sa theoretical physics, theoretical condensed matter physics, not because it's easy, but because interested tayo. Yung sabi ni Feynman, pleasure of finding things out. So interested ka doon, so parang passionate mo doon, such that willing ka na spend ng time na aralin yung math at physics at lahat ng foundations. Nag-i-enjoy ka para maintindihan at para makapag-research kung ano yung behavior, nature. So, yun. So, with that, ang advice ko doon sa mga gusto pumasok sa field na to is, syempre, ayusin yung foundation nyo na physics. Ayusin nyo yung math, calculus, classical mechanics, electromagnetism. Sobrang importante, dapat solid yung foundation nyo ng quantum physics, quantum mechanics nyo, aralin. So, gawin natin concrete. So, ano ibig sabihin ko na kailangan solid yung foundation nyo pag-aaral kayo ng math at physics? Don't just read the books or watch YouTube videos. I-attempt nyo yung exercises. It's difficult, mas-stop kayo, that's normal. That's normal, okay? But that's part of learning. Gawin nyo, do as many exercises as possible. Maghanap kayo ng mga expert. So, ayun, kaya namin, Cherry, si Reggie, si Philip, quantum din yung ginagawa nun. Paano naman dun sa mga nag-chill lang, gusto lang nila i-follow yung activity ng superconductivity o condensed matter, saan sila pwede pumunta? That's fine. Kung kasi syempre hindi naman tayo lahat pwede maging physicist, then if you read popular science books, sundan nyo itong podcast na to, message pag curious kayo, diba? Pagtanong kayo, message kayo, I'm pretty sure na yung aking host, guest, more than willing yan to entertain questions or to point you to correct references, correct level na rubric na pabasa. Yun, maraming mga YouTube videos na discussing mga pedagogical, mga introduction na the level. So, yun. Okay. Ayan. So, we had another episode naman today discussing theoretical condensed matter physics with Kuya Hauser. And I hope marami tayong natutunan. Ako marami akong natutunan. So, hopefully pati yung audience natin may mga natutunan bago. So, ayun. Thank you, Kuya Hauser, for joining us and explaining your research. Sana may next time. Sure. Yeah, magiging kulang part 2, totoo lang. Ako feeling ko bitin ako. Thank you. Yan, maraming salamat. Thank you guys. And see you next episode.